Sa minamahal nating Kuraparoko, Reverendo Padre Manuel Martin Manikan, minamahal na kasamang pari, Reverendo Padre Estela, sa kapwa natin Bulaking, Reverendo Padre Emil Civil, sa Ihas ni Caballeros de Maria, taon 2020, sa papasiwa ni Brother Toby Bautista at Sister Ayla Crisanto at mga kasama, sa mga nagaan na mga pangluhan ng Ihas ni Caballeros de Maria ng ating parokya, sa Ward of Granay ng Caballero de Colon ng Konseho ng Naisang Kulubis ng ating parokya. Bayan ng Diyos, maligayang araw ng kapamanakan ng Santa Iglesia Apostolica Romana. Birthday ng simbahan, birthday natin lahat. Palapakan natin ang bayan ng Diyos. Mga kapatid, sa pananampalataya, ang linggo ito ay tinawag na dakilang kapistahan sapagkat inihanda ni Jesus ang loobin ng kanyang mga apostol, ng kanyang mga tagasunod sa kanyang napipintong paglisan. Nais kong ipaalaala sa inyo ang wika ni Jesus. Ang aking pag-alis ay hindi magdudulot sa inyong lungkot, kundi kayo ay mapapalutan ng ibang kagalakan. Sapagkat anya, isusugod sa inyo ang paramdo, isusugod anya sa inyo ang mga alin, at kayo'y pupus-pusin ng espiritu ng katotohanan, ng espiritu ng pag-ibig, ng espiritu ng bubuklod at nakakaasa ang lahat. At yun ang dahilan kung bakit matapos ang ating penitential rite, ang panalangin ng Completor Day ay sinunod ang pagpapaspas sa tubig. Ang pag-umisip ng banal na tubig na ating naranasan lumambing sa ating mga balat ay siyang tinanggap natin na binyan nang tayo ay pumasok sa buhay pagka-Kristiyano. Ang binyan ay ang pinto ng buhay pagka-Kristiyano. Tunay nga ang sinabi ni Jesus kay Nicodemo ng isang gabi ng si Nicodemo ay magtungo kay Jesus at nagtanong, "Guro, paano anya ako magkakaroon ng buhay na walang hanggan?" Wika ni Jesus, "Hanggat hindi ka muli na ipamamanap sa tubig at espiritu, ay hindi ka makakaranas ng kagandaan ng kaligtasan." And that is the reason behind that every Catholic baptized by water and spirit, we are being born again. Hindi yung pagtalikod sa simbahan, hindi ang pagtalikod sa pananampalatayang Katoliko ang pagiging born again. Ang pagiging born again na tayo ay muling ipinanganak sa pamagitan ng tubig at ng Espiritu Santo. Taglaw ng bawat binyanang Katoliko ang Espiritu bumubuhay. Taglaw ng bawat Katoliko ang Espiritu na nagpapagkakaisa ang lahat. Taglaw ng lahat ng Katoliko ang Espiritu ng pag-ibig, ng kaalaman at ng karunungan, ang pamamalasakit at pagsanggalan sa kapayapaan at pag-ibig matapang. Sa kanya, pananampalataya at pananalig, kahit anuman ang dumaan sa kanyang buhay, hindi niya kakalimutan ang lihim ng pananampalataya kanya ng tinanggap. Simula pa nang sinalhin ng kanyang ama at ang ina sa loob ng simbahan upang ito'y kanilang pabinyagan. Maliwanag po na ang Espiritu na bumubuhay, ang Espiritu ng pag-ibig,
nagdadalot sa atin ng iba't ibang kaloob. Totoo, iba't iba ang kakayahan o iba't iba ang talento meron tayo. Magkakaiba ng antas ang ating karunungan at ang ating kaalaman. Magkakaiba tayo ng gawin o pamamaraan kung paano tayo nakikilayo, kung paano tayo nakikipag-usap sa ating buhay na Diyos. Subalit, ang nananaig, ang umuubabaw sa atin ay ang Espiritu ng Diyos. At tinatanong natin sa ating sarili, ngayon ang ilang kapistahan ng pagpanao ng Espiritu Santo. Kung merong umakyat sa langit, may nanao mula sa langit. At ito ngayon, 1,000 sa paraan at 87 taon na ang nakararaan ng isinilang ang Santa Iglesia. Ng araw ng Pentecostes, 50 araw matapos sa Jesus ay muling namuhay. Pinuspos, pinagbabawan ng Espiritu ng Diyos ang mga apostol na takot. Kaya sinasa sa loob ng silid, nakapilit ang mga bintana, nakapilit ang pinto. Subalit ang dumating ang Espiritu Santo na aninoy kamunot ng malakas na hangin ay merong bilang apoy na namuna sa kanilang ulo at nawala sa kanilang takot. Nawala sa kanila ang pagkakatapat ng kanyang puso. Sa halip na lalaglag, nag-iiyak ang kanyang puso upang magpatotoo tungkol kay Jesus na tinatawag ng Kristo. At paniwala, dahil mga tao dito mga katao sa araw ng Pentecostes ay nagpabautismo yung mga sa pananampalataya ng Kristo. Kung mapapansin ninyo ang niluluban ng Espiritu Santo, nararanasan na sumasaya ang Espiritu ng Diyos. Sana po matuto natin kasama ang uri ng Espiritu, ang lumulubo, ang lumubabaw sa atin. Habang ako po ay naninilay para sa araw ng kapanganakan ng araw ng pagsilang ng Santa Iglesia, kami mga pari, bago kami magpatuloy, hindi lamang sa aming pag-aaral, kundi sa paghahanda namin sa araw ng aming ordinasyon, sa pagkaliyakan ng pagkapari, dumadaan kami sa 30 araw na mananapag sa sana, yung tinatawag na 30-day retreat. At ang isa sa mga pinipinilayan natin sa loob ng 30 araw ay patungkol sa discernment of the spirits. Discernment of the spirits. Ang uri ng Espiritu ang nagtutyo, ang nagtulak sa amin para kami ay pumasok sa pinto ng okasyon ng pagpapala. Sa aming simulan, sa paglilingkod sa Diyos at sa simbahan, ano ang nagtutyo sa amin para kami ay kumilos, para kami gumalaw, para kami mga siwang o maminahal sa ilang simbahan. Ito may ambisyon
bakit tayo laman ng simbahan? Ano ang dahilan sa pagiging buhay na simbahan? Ano ang dahilan kung bakit tayo kapahagi ng katawang mistiko ni Kristo? Ang mamuhay sa atin, ang nais ng Diyos para sa atin, o ang gusto natin ay mamayani kung ano ang ibig at gusto natin magpapalaya, magpapasaya at magpapasasa sa ating ambisyon. Mga kapatid, ang inuupabawa ng Espiritu Santo ay bukas sila para sa pagbabago. Pinagpapanbago ng Espiritu Santo kung ano man ang ating layunin. Pinagpapanbago ng Espiritu Santo at ano ang adhikain natin sa buhay. Dinadalisay ng apoy ng pag-ibig ng Diyos ang nais natin para kung ano ang nais niya ang ating makisakatuparan sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Sabi maging bukas tayo sa Espiritu Santo. Sa mga nag-breaks o breaks members, Paris Renewal Experience, Cursillo in Christianity, Catholic Charismatic, El Shaddai, at iba pa. Hindi dahil sa gawa kong ito'y matapos itatawag na baptism of fire ay yun ang bigyan. Hindi. Sapagkat lahat tayong binyagan, we are being baptized by fire, by the Holy Spirit. Lahat tayo ay kanay natin ang Espiritu Santo. Pero mga kapatid, bakit kung minsan hindi natin naranasan ang pagkilos ng Espiritu Santo? Sapagkat tayo nagiging makasalanan. Nawawala sa atin ang pagmamahal. Nawawala sa atin ang tunay na pagmamahal. Nawawala sa atin ang tunay na pagmamalasal. Nawawala sa atin ang pagmamahal sa isang isa. Nawawala sa atin ang pagiging makakahulan at pagiging mahabagin at mapagpapala sa isang isa. Ang ganda ng Ebanghelyo ay pinakita. Matapos sa Jesus ay buhay na buhay, ipinakita niya ang kanyang kanyang at ang kanyang mga mga. At matapos sila Ruah Yuwa means the blood of God. Ang hininga ng Diyos. Ang hininga ng Diyos kaya tayo nabubuhay. Ang hininga ng Diyos kaya tayo natin sa pabuhay natin. Kaya nag-enjoy natin ang pinamaliban ay dahil sa hininga ng Diyos na bubuhay. Paano kaya kung wala tayong mga Christmas at bigla tayong nawabuhay at bigla tayong nakaulihan? Anong hininga ang meron tayo? Hininga ang rosary, hininga ang colby, hininga ang mystery. Anong uri ng hininga? Yung paghinga kaya natin nakakapigbigay ng pag-asa sa nawawala ng pag-asa. Yung hininga kaya natin ay nakakapigbigay ng alin sa mga nalulunod. Yung hininga kaya natin ay nakakapadama sa tao na tayo namamalasal para sa kanyang kapatid. Yung hininga kaya natin ay nagsasabi, ito, buhay ka. Huwag kang mag-alala. Pumalatag ka. Huwag kang manguha. Nandito. O sa bawat paghinga natin sa daigdig, ang katumbas nito'y sakit ng kalooban na naipadadama natin sa isa't isa.
Baka sa bawat pamilya natin sa libing ito ay puro walang kasamaan at nakalo sa pang-araw-araw na ibabaw. Baka sa bawat pamilya natin, sa inaakala natin panalangin, pag-debosyon, yung pala, hindi natin nararanasan ang konkretong epekto nito para tayo magkaisa, magmahal. Ang ganda ng araw nito, hindi malilino, kinakainan. At ito, 1,987 birthday celebration ng pinagsimba ng kaimamulo sa Imus, Ikabalulos. Si Maria, ang sakisang ni Maria, Nuestra Señora de la Paloma, si Maria na esposa ng Espiritu Santo. Nais ko na ang lahat ng Iglesia Caballeros ay makalaman ninyo ang panalangin ito patungkol sa Espiritu Santo na nagkaroon kay Maria. It says, Holy and Divine Spirit, to the intercession of the Blessed Virgin Mary, your spouse, bring the fullness of your gifts into our hearts, comforted and strengthened by you. May we live according to your will, and may we follow graciously your infinite mercy through Christ our Lord. Sana kayo na devoto ng mahal na Pilipan, ang inang Lourdes, ang Miladia Milagrosa, na 155 na individual, hindi lamang sa matandang Kapitolyo ng lalawigan ng Bulacan dito sa ating bayan, kundi lumaghanap ng debosyon ito sa 7,100 mga pulo dito sa ating bansang Pilipinas. Sana yung katangian ni Maria ay maging katangian din natin mga namiminto sa kanila. Natutuon ang kababahan ng loob. Natutuon ang pagiging masunod sa kalooban ng Diyos. Natutuon ang pagiging hindi manihid sa pamanggitan ng kapwa. Dahil nawa ay maging nagpapakay na pamanggitan para akayin ang naniligaw ng landas patungo sa liwanag ng buhay na kaloob ng kanyang anak at kuya natin si Kristo. Sabi nga, sandali, patungkol sa pagkakandog ng bulaklak kay Maria na ating lugod kay Mama, si Reverendo Padre Mariano Sini, Santa, Kabuto, sa pagkakita, ilang-ilang, gumamit ang siyang kanilang sa paan ng pinambilan. Hindi ba ganun tayo? Meron sa ating tsampa, meron sa ating rosal, meron sa ating kapwa, sa makita, gumamit, Santa, buong gabi. Magkakaiba tayo. Pero pag tayo ay pinuno ng pag-ibig ni Maria, inikakaisa niya ang magkakaiba. Dinadala niya sa kanyang anak na si Jesus. Sana po ang kapatid ngayong kapistahan ng pagpadaan ng Espiritu Santo, panahon ng pandemya, o tayo matakot. Ang takot ay hindi dulot ng mabuting espiritu. Ang takot at pangamba na gusto tayo maghaliman ay dulot ng tiyabo, di Satanas, ng masamang espiritu. Huwag natin pinahaligapan yung bilang ng mga infected person ng COVID-19. Huwag natin pinahaligapan ang mga araw na tayo ay nasa ECQ, MECQ, o GCQ, o maging MGCQ, o tuluyang mawala ang pagkakalina. Yan ang mga yan
Medalla Milagrosa ay siyang daawan sa aklat ng pahayag ni Juan Evangelista, isang babaeng nararapan ng araw, may 12 bituin sa kanyang ulo, nakatapak sa buwan, at ang serbente at ahas na pinagmumulan ng kasalanan ng kamatayan ay hinampurakan niya ng kanyang mga paa. Si Maria ay nagpunod sa kamandakan ng demonyo sa Satanas. Pinapurakan ni Maria ang ulo sa Satanas. Tanda na kung saan, kung noon ang tao ay bumagsak sa pagiging kalalo, pagiging mayabang, inyangat ng tao ang kanyang pagkatao sa harapan ng Diyos sa pagiging masunod nito sa kalooban niya. Mga kapatid, araw ng kagalakan, kahit may COVID-19, hindi luha, kung hindi tuwa. Hindi takot, hindi pangamba, kung hindi iba yung pag-asa ang ininudulo sa atin sa panahon ng pandemya. Hindi ang pandemya ito ay magsisigi sa atin upang tayo mahitakutan, upang tayo manatili lamang sa loob ng silid na ating kinaroroonan, na ating pinapapalooban. Kung di kahit na tayo nasa loob ng silid ng tahanan na ating pinapapalooban, maisisiwalat natin ang dakilang misteryo ng pag-ibig at pagmamahal ng Diyos nito sa atin sa pamamagitan ng pagmamahal. Sa loob ng bahay natin, sa loob ng tahanan natin, gumawa tayo ng mabuti. Sa loob ng tahanan natin, maging tulong tayo. Sa loob ng ating tahanan, maging mapagmalasakit at maging mainit. Sa loob ng ating tahanan, sumilip natin ang nilalaman ng ating kaloob. Operare Espiritu Est. Kung ano ang nilalaman ng ating puso ay siyang nakikita at nararanasan sa bawat natin. At yan ang pagkilos ng Espiritu ng Diyos. Mga kapatid, sa ulit-ulit ko ay binabalat ng happy birthday. Hindi kaya kaluan sa akin. Sa araw din na kapanganakan, sa araw ng pagsinan ng simba. Tandaan niyo. Sa pagsinan ng simba, nakambal ng simbahan sa kanyang pagsinan ang pag-uusap. Pero kami, ang Santa Iglesia, pinanganak 1,000 at 87 taon na ang karapatan ng gabi. Sa pagdalo ng pananampalataya ng pananampalatayang Katoliko Kristan sa mundo, kahit na mayroong mga pagsubok, kahit na mayroong pag-uusip, panglimbang at pangalaman, itinanatili na ating Diyos sa panuwang matulog si Kristo ang pundasyon. Mabuhay ang bawat mga Katoliko Kristo. Mabuhay ang Santa Iglesia Apostolika. Tunay na pinupustos, pinagpapalagay sa pamagitan ng mga nananalig ni Maria, ang esposa ng Espiritu Santo